Na-realize ko na napakahirap labanan ng graft and corruption, hindi lamang sa Pilipinas, kung hindi sa buong mundo. Nilalabanan ko ang graft and corruption sa hanay ng mga BIR officials at mga taxpayer, pero hindi ko kaya eh. Pero hindi dahil na hindi ko kaya, hindi ko kailangan ko ng sumuko. Hindi po. Hindi po ako susuko. So na iibahin ko lang ho yung battlefield. Imbis na head-on na labanan ko ang graft and corruption, eh turuan ko yung mga biktima na maging mga hero at mga champion na individual. So para maging champion o individual, yung mga individual, eh kailangan i-explain ko sa kanila yung accounting entries. Kasi ito po yung pinagmumumumulan ng graft and corruption. Hindi mo naiintindihan yung trabaho ng bookkeeper mo. Graft and corruption. Nino ni bookkeeper. Hindi mo naiintindihan yung financial statement ng CPA mo. Graft and corruption ng CPA. So, intindihin, papaintindi ko sa inyo. Napakasimple lang ho, sir. Napakasimple. So, mag-umpisa ho tayo doon sa sinasabi ng cradle of civilization. Saan ipinanganak? Oo. Saan pinanganak ang accounting entry? Ipinanganak ho ang accounting entry ng 1947. Ang tanda na pala. Oo, matanda na. Pero wala pa rin hong pagbabago ang ginagawa ng ating mga CPA at bookkeeper. Naniniwala pa rin ho sa tradisyon. Ang tradisyon, sumunod sa standards, sumunod sa principles. Ang standards at principle ay hindi ho batas. At in case of conflict between standards, principles, and tradition, the law shall prevail. Nasa batas ho natin, civil code po ng Republika ng Pilipinas. So ano ba makikita natin dito? Ka-taxpayer, yung tax specialista. Okay, tuturo ko sa inyo. Ang sabi dito, bookkeeping regulations. Ang bookkeeping regulation, hindi lamang po pang bookkeeper. Ito po ay pang taxpayer at pang BIR official. Ako po, isang CPA. Ini-invite kita kung CPA ka. Makinig ka. Sandali lang ito. Para makatulong tayo sa bayan. Okay? So, ang sabi rito, gagamitin daw ho ito ng lahat ng BIR official, ibig sabihin, mula kay commissioner hanggang sa janitor. Gagamit ng bookkeeping regulation. Yung other concern dito, halo-halo yan, taxpayer. Pag sinabi natin taxpayer, nandiyan na yung CPA, nandiyan na yung bookkeeper, ayan, nandiyan na yung corporation, estate, So, partnership, sole proprietor, may pinag-aralan, walang pinag-aralan, babae, lalaki, lahat nandiyan dyan, pati bata. Yung nag-arti-artista, kasama dyan, bata. Okay. So, ano ang nakasulat at pinagagawa sa atin ng bookkeeping regulation? Okay. Sabi dito, may dalawang gagamitin kang libro. Ayun, books of accounts, journal, at saka ledger. Doon daw sa journal, ang laman daw ay original entry. Doon sa ledger, ang laman daw ay final entry. Maliwanag. Dalawang klase ng libro, dalawang klase ng entry. So, parehas ba ang journal at ang ledger? Magkaiba. Dinefine na nga eh. Parehas silang book, pero ang laman ni journal ay original entry, ang laman ni ledger ay final entry. So, magkaibang libro. Para mas maintindihan nyo, ang lalaki ay kakaiba sa babae. Ang journal ay babae,
ang ledger ay lalaki. So, hindi sila magkapareho. Magkaiba sila ng gender. Magkaiba rin sila ng muka at magkaiba rin ng content. Si lalaki, ang kanyang dugo is A, type A. Si babae, ang kanyang dugo ay type O. So, ibig sabihin, yung type O, original entry. Ang type A, final entry. Yun ho yung laman ng libro. Ang laman ng libro, ang tawag ay accounting entry. At ang accounting entry, hindi lang ho mga bookkeepers ang gumagawa. Ang gumagawa niyan, kasama ho yung mga taxpayer. Importante na yung taxpayer, alam niyang gumawa ng accounting entry. Papaliwanag ko ang pagkakaiba ng original entry at saka ng final entry. Hindi ho ako gumawa. Sino? 1947, books of accounts, nandoon na. O, bookkeeping regulation. Ang original entry daw, di pa ako sigurado, binabasa ko na. Ang original entry ay happening. Ano ang nangyari? Nangyari! Okay, ano nangyari? Tumawid yung bata sa tamang tawiran. Yun yung nangyari. Yun yung original na nangyari. Diba? Susunod na tanong, nakapunta ba siya sa tamang puntahan? Yun yung final entry. So, kung tumawid siya sa point A, nakarating ba siya sa point B? Okay. Yung pagtawid, happening. Yung destination, final entry. Yung destination place. Yun ho yung sinasabi. So, yung happening daw ay isang transaksyon na nakaka-apekto sa negosyo ng taxpayer. Ang liwanag eh. So, ang tanong sa'yo, ano nangyari? Ano nangyari? Nagbenta. Pangyayari ang sales. Ano nangyari? Bumili. Ang purchases ay pangyayari. O, naintindihan nyo? So, ang tanong is ano? What? Huwag mong sagutin nang hindi mo alam. Okay? So, pupunta ngayon tayo. Pagkasabi nung what, ano yung susunod na gagawin mo? May inuutos. Doon daw sa ledger, ipopos mo. Post! Ipopos mo, isusulat mo. Kumbaga sa Facebook, ipopos mo. Kaya mo nga mag-post sa Facebook, kaya mo nga mag-post sa YouTube at saka iba't ibang social media, eh kaya mo rin mag-post sa books of accounts. So, ipopos mo lang. Ganun kasimple. O, ano ipopos mo? Classified accounts. Kung hindi mo raw kayang ipos yung classified account, yung items of all transaction. So, ganun pa rin. Classified accounts and classified items. Siyempre, sino magka-classify? Yung bang buyer? Hindi. Yung bang seller? Hindi. Yung magbe-benefit dun sa transaction. Yun yung sinasabi. I-classify mo. Eh, sino yung mo? Kung ikaw yung taxpayer na involved dito, di ikaw yun. Eh, kung i-delegate mo yan sa bookkeeper o sa CPA, di ikaw yun. Diba? So, ang trabaho ng mga BIR official, sumunod ba sa original entry yung taxpayer o yung bookkeeper o yung CPA? Sumunod ba sa classification of accounts, classification of items, yung taxpayer? Okay. Para maintindihan natin to ng mas malalim, kailangan nating pag-aralan yung sinasabi ng mga BIR officials na representation and entertainment. Ayan. Ayan po. I-download nyo sa BIR website. So, sabi dito, ito daw yung nag-i-implement ng provision na Section 34 ng Tax Code.
So ano yung ini-implement? Entertainment, amusement, and recreation expense. Expense. Okay, expense. Ano yung expense? Yan ho yung final entry. Bakit? Kasi ang original entry niya ay depreciation. Ang original entry niya, rent expense. So, yung rent expense, naging entertainment, naging amusement, naging recreation expense. Kasi wala ka namang mabibiling transaction. Pagbilan nga ng entertainment, pagbilan nga ng amusement, pagbilan nga ng recreation, walang ganon. Yung kotse, kahit anong gamit mo dyan, kotse, sabi rito kasi depreciation eh, depreciation. So, pag ginamit mo yung depreciate, yung kotse sa delivery, diba, dineliver yung one product, yung product from warehouse ng supplier papunta doon sa customer. Representation and entertainment ba yun? Diba hindi? Delivery. Diba? So, delivery expense. Gumastos yung supplier sa pagdi-deliver ng goods. Pero, sabi ng batas dito, sa pinag-uusapan natin, yung depreciation ay entertainment, amusement, and recreation. So, therefore, yun yung loob ng entertainment, amusement, and recreation. Yun yung original entry. At ang final entry is, ayun nga, entertainment, amusement, and recreation. Ibig sabihin yung mga expenses ninyo, eh huwag ninyong verbatimly na inire-record. Magkaiba. Diba? O yung depreciation, ibig sabihin, yung depreciation, pwede mong i-entrada sa depreciation. Pwede mong i-entrada sa administrative expense mo, such as advertising. Pwede mo sa entertainment. So, pwede yung depreciation na maraming entrada sa iba't ibang klase ng final entry. Pero ang original entry, depreciation. Oh, yung rental. Oh, sinasabi rito, rental. Ang rental is original entry. Pero pwede mo siyang ipasok sa iba't ibang klase ng account. Ito ho yung nakikita kong kailangang i-improve ng ating mga opisyal ng gobyerno at mga taxpayer. So, ang tanong ko nga eh, which is important, accounting entry in the books or evidence supporting the entries? So, meron ng definition. So, isang paalala lang ho, para ho, mawala na kayo sa pagkakatali ng ignorantihan o negligence. Tigilan nyo na ho yung paggamit ng mga accounting entries na mali ho sa mata ng batas. Mali. So, para ho dun sa mga gusto hong maging intern ng tax bookkeeper for BIR compliance, ang kailangan ko po ay letter of intent ninyo with BIR COR at yung inyong credential. Tumatanggap po ako hanggang May 15, 2023. Alam nyo, nakikita nyo naman yung mga email at saka mobile ko dyan. Pwede ho ninyong i-text muna. Huwag kayong kukol. Text po at saka i-email nyo ako. Now, ipagpatuloy ho natin. Ibibigyan ko ho kayo ng comparison. Pinakita ko nyo ta kanina. Tingnan nyo yung accounting entry. Ito ho yung disparity na sinasabi ng BIR sa RR. Sinabi na ng BIR to eh. Meron pong rule dyan, RR8-2007 at saka RR7-2007. Meron pa ho kayong babasahin, RMC22-2004 at may jurisprudence ho yan, BIR versus Lancaster. So, ito pong pinakikita ko sa inyo ay isa pong tax accounting rule. Ang pag-uusapan pa rin ho natin dito ay tungkol ho sa entertainment, amusement, and recreation expense.
Ito po yung entrada ng mga management accountant, ito po yung entrada ng mga financial CPA, financial bookkeeper, ito po yung entrada mismo ng mga BIR officials, at ito po yung sinasabi ng batas. Ito po yung nasa bookkeeping regulation, RRV-1, Ramo 1-2020 at Ramo 1-2022. Itinadhana na po ng batas, kaya hindi na ho kayo mag-iisip, sir, ma'am, eh. Kasi lahat ho ng ano ho ninyo, lahat ho ng inyong entry sa libro, may proforma entry na po. Hindi nyo na ho kailangan, kasi fill in the blanks lang ho ang entry. So, turuan ko ho kayo sa araw na to, paano pag-entry. Tingnan nyo ang pag-e-entry ng, ang original entry ng isang management accountant. Diba? So, nagbigay ka ng break hotel room, nagbayad yung company ng hotel room at saka breakfast nung guest. So, ang entrada niya, representation and entertainment. Wala ho niyan sa batas eh. Gumawa siya ng sarili niyang accounting title. Hindi ko sinasabing mali. Pwede naman. Kaya lang, magdadagdag ka ng problem. Ano yung problem? Kasi pag hindi naintindihan ng BIR official at wala sa tax accounting rule, yung ginagamit mo, you are required under the law to maintain reconciling books of accounts, ire-reconcile mo yan sa tax rules, tax accounting rules and regulation. Yun ho yung sabi ng batas. So para makatipid ka, idiretso muna. Diba? Idiretso muna sa tax accounting rule at huwag ka nang pumunta kung saan-saan pang rule. E para kang nililito mo yung sarili mo. So ito ho yung entrada. Yung mga fake bookkeepers, mga fake CPA, ito ho, parehas din ng entrada. Mga nagpe-pretend na magagaling, kinopya lang naman ho yung ginawa ng management. Binayaran nyo pa. Kung yung management mali, kukuha pa ng another mali, di dalawang mali na yan. Diba? Nakakadismaya. Patong-patong na mali. So, yung BIR, iba, mapapansin nyo, yung entry niya, rent expense. Why? Yun yung transaction eh. Yun yung happening. Alam ng BIR, ano nangyayari? Happening. Ano ba nangyari? Ano ba ginagawa mo? So, binayaran mo ng rent yung hotel dahil sa paggamit ng room, yung breakfast, libre naman. Diba? Pagdating sa tax accounting rule, iba po. Patlo identified purchase ho ang nire-require. Yan ho ang original entry. So, ang accounting titles, nasa 2550Q. Gamitin nyo. Diba? Or, gawa tayo ng manual ho, per industry. So, ine-invite ko ho yung mga leaders ng mga industry, business industry, collaborate tayo. Igagawa ko kayo, katulad yan, mga libro ko yan, gagawa ko kayo ng tax accounting, tax bookkeeping for BIR compliance. Makikita ninyo na napakasimple. Simplified lang po yung bookkeeping, huwag niyong i-complex. Ito, simplified yan eh. So, ang sabi ng batas, magkakaroon ka ng transitional entry. May transitional entry ba managerial? Wala. Yung original entry, tsaka transitional entry, the same lang. Meron bang transitional entry ang mga bookkeeper? Wala. Yung original entry at saka transitional entry, parehas lang. Ang BIR, wala. Wala siyang transitional entry. Yung original entry at transitional entry niya, parehas lang. Actually, ang ginagawa nga ng mga BIR official, compound entry. Bakit? Yung mga CPA dito, yung mga CPA na galing sa labas, malalaking auditing firm, pumasok lang dito para magkapera. Okay. So, pagdating sa batas, tax accounting rule, mapapansin nyo, classify yung VAT law sa withholding tax law. Ang ganda, di ba? Classify. Yun naman yung requirement eh. Sabi dun sa bookkeeping regulation RRB-1, i-classify mo! O, di ano ginawa? I-classify mo yung VAT law dun sa withholding tax law. Kasi magkaibang batas yan eh.
So, kailangan mong i-reconcile silang dalawa para hindi nag-aaway. Diba? O, tingnan ngayon natin yung managerial entry. Ano final entry ng mga management accountant? Bala, parehas lang yung transitional entry tsaka final entry. Eh, sabi ng batas, dapat may original entry ka, may transitional entry ka, may final entry ka. Wala. So, ibig sabihin, yung managerial entry ay hindi tugma sa tax code. Kung hindi tugma, edi huwag mong gamitin para wala kang penalty. Ano ba penalty? Dalawa, administrative, sarado business mo. Pangalawa, criminal. O, pwede kang ikulong. Meron pang pangatlo, civil. Pwede kang pagbayarin ng tax. Yung mga fake bookkeeper at saka fake CPA, may entry ba sa final? Wala. Yung transitional entry at saka yung final entry, eh the same din. Ibig sabihin, walang laman yung utak tungkol sa taxation. Yun yung dapat i-improve. Lamanan ang utak sa taxation. Dahil pag may laman ng utak mo, magkakaroon ng laman ang bulsa mo. Babayaran mo yung tao sa laman ng utak niya, hindi sa gandang magsalita. 'Di ba? Eh check mo yung libro mo kung may laman. Eh kung walang laman, tanggalin mo na kasi walang laman ng utak. 'Di ba? So, may mali. So, wag nating gamitin o i-follow yung mga mali. BIR. O, maganda ang BIR, may final entry. O, mapapansin mo dito, ito rent expense, original entry. Ang ginawa ng BIR, entertainment, amusement, and recreation expense. Tapos, credit niya yung rent expense. Tama! May final entry siya. So, nireconcile niya yung VAT law versus income tax law. Nakalimutan i-reconcile yung withholding tax law. Okay? So, ano naman yung tax accounting rule? Ayan, ang tax accounting rule, eh merong income tax law, i-re-reconcile mo sa withholding tax law. So, ibig sabihin, yung VAT law, yung withholding tax law, at saka yung income tax law, reconciled, nagtutugma. So, wala kang liability. Alam nyo ba ang pinakan kinatatakutan ng lahat ng BIR sa buong Pilipinas? Ano yun? Maging tax compliant ang mga taxpayers. Pag naging tax compliant ang mga taxpayers, natalo natin ng grabe ng corruption. At yun, hindi na ngayon magpapamana yung mga magulang natin na ito anak, maglagay ka na lang, huwag ka mag-declare ng tama, ipunin mo yung pera para may panglagay ka in the future. Maling sistema na ipinamamana ng mga magulang sa anak. Kasi yun lang naman ang alam nila eh. So ngayon, alam nyo na ang tamang tax accounting rule, edi gawin nyo na po mga bossing. Okay? Ayan. So ano ang message ko sa mga taxpayer? I-follow ninyo yung civil code. Ano ba yung civil code? Ignorance of the law. Ano yung law? Eh yun ho yung tax code. May karapatan kayo na gamitin ang tax code. Saksakan ng dami ng benefits. Ang sabi ko, mahina yung mga tao na hindi gumagamit ng tax code. Weak people. Weak people. Weak Filipino. Diba? So, ang suggestion ko sa inyo, mga ka-taxpayer kong mahal, mura lang naman ho, gumawa ng manual tax accounting books of accounts. Gumawa na ho kayo. Napakamura. So, para dun sa mga CPAs na mahal ko, yung mga bookkeeper na mahal ko, please, gamitin po ninyo ang tax accounting rule sa pagseservisyo ho ninyo sa mga taxpayers. Wag ho kayong mahiya na mag-charge ng 10,000 pesos retainer. Why? Yun ho yung halaga ninyo kung marunong kayo sa taxation. Pero kung hindi ho kayo marunong, yung 500 pesos na chinacharge nyo monthly sa mga retainer nyo, mahal ho yun. Kasi para kayong nagnanakaw ng 500 piso tuwing buwan-buwan, pero wala kayong ginagawa. Pag nanakaw ho yan, it's a form of stealing.
thieves. Okay? At kayong mga BIR official, pagpatuloy po ninyo na i-implement po yung batas at igabayan po ninyo. Huwag po ninyo gawing gatasan ang mga ignorante na mga taxpayer, mga ignorante na mga CPAs, na mga ignorante na mga bookkeeper. Huwag po. Tulungan po natin silang maging mabuting at outstanding na mga taxpayers. Okay? Tulungan natin sila kasi pag tinulungan natin sila, matutulungan po natin ang buong Pilipino, buong Pilipinas. Isipin lang ninyo, may mga lugar pa na wala pa hong tubig, walang karsada, wala hong ilaw. Maawa naman po kayo dun sa ibang mga Pilipinong yun. Ano? So with that, ang offer ko, kayong mga intern, mag-o-offer kayo ng libreng tax bookkeeping sa for BIR compliance sa mga taxpayer gamit ang tax accounting rule. Hindi ho ako ang nagsimula nito. 1947 pa may tax bookkeeping regulations. Gamitin po natin ng tama at ngayon na. So with that, mga ka-taxpayer kong minamahal, peace and happiness be with you. Masayang hanap buhay. Masayang buhay para ho sa lahat. See you in my next video.